Manny Pacquiao hindi na nakapagpigil pa at nagsalita na may reklamo sa laban. Kaya pala nahihirapan siyang gumalaw at nagpakita ng matigabong footworks. Kaya naman, anuman ang mga reklamo ni Pacman ay tara ating alamin. Boxing fans, may nakakabinging sigaw. Pacman ayaw na nilang lalaban pa ulit sa boxing. Launglaw na, na-target ni Pacman na bago magtapos ang taon. Lalaban siya kontra sa malaki at mas batang boxer na si Mario Barrios. Pacman, dapat na ba talagang tumigil na sa pagbo-boxing? Ito po ang mga pinagbabatayan ng ating kwentuhan. Kaya tara, kwentuhan na! Sa interview ni Pacman, pagkatapos ng laban ay hindi napigilan ni Pacman na naging prangga sa mga hapon. Ayon kay Pacman, itong si Anpo ay isang matibay din naman na fighter. Narigit sa lahat ay mas malaki sa kanya. At dito na inamin ni Pacman kung bakit hindi niya napabagsak o nagulpi itong si Anpo. Ayon kay Pacman, nalisang malaking mama itong si Anpo at mas matanggad pa sa kanya. And paki Pacman, hindi ito madali na talunin lalong lalo na kakwento na round 3 lamang ang bakbaka nila. At higit sa lahat, nagreklamo si Pacman sa Matt Wang Luna mismo. Dahil kakaiba ang mat nito kung ikukumpara mo yan sa boxing. Kaya doon na talaga siya nagulat dahil kakaiba talaga ito sa kanyang nakasanayan. Kaya doon na napagdanto ni Pacman na mahirap gumalaw sa ibabaw ng luna. At ang isa pa na ikinagulat ni Pacman ay ang biglang pag-atras ni Chihiro Suzuki na kung saan siya na ang pinagandaan ng lubusan ni Pacman. Kinagulat siya nang biglang pinalitan nito ni Anpo na sobrang laki ng kaibahan ng dalawang mga hapon. Mula sa fighting styles at lalong-lalo na sa laki at angkad, kaya ayon kay Pacman ay nagulat siya nang biglang pinalitan ng kalaban. Kaya nasabi nilang ni Pacman na napakahalaga talaga na malayo pa ang laban ay alam na ng isang boksingero kung sino nga ba talaga ang kanyang makakalaban. Nabigyan naman ng komento si Pacman patungkol sa lakas ng suntok ni Anpo, lalong-lalo na sa gabi ng laban ay 60% ang kanyang kondisyon. Ayon kay Pacman, hindi naman nabigay ng pinsala sa kanya ang mga suntok ni Anpo, pero ang ikinagulat niya ay yung nasaktan siya ng tinamaan si Pacman ng siko ni Anpo sa likod ng kanyang ulo. Kaya kahit natapos na ang kanyang laban ay sumasakit pa rin ito. Ang sabi naman ni Pacman kay Anpo, sa kanyang timbang ay maraming mga magagaling na mga boksingero. Baka mahirapan itong si Anpo. Well, siyempre mga kwento, masasabi ito ni Pacman, lalo-lalo na itong si Anpo ay mas bata pa, mas malaki, mas matanggad at nasa prime pa. Pero hindi niya napabagsak ang maedad na na legendary boxer. Pero ang mensahe naman ni Pacman sa mga Hapon ay sana nasiyahan ang mga Haponer sa kanilang napanood na laban. At ibininyag dito ni Pacman na bago magtapos ang taon ay gusto niyang bumalik muli talaga sa pro boxing. At ang harapin niya ay si Mario Barrios na tumalo kay Yordanis Ugas na tumalo naman kay Pacman. Mga kagkwento, nakakabingi na ang mga sigaw ng mga boxing fans para kay Pacquiao. Si Pacman sa boxing ay magpapatuloy. Marami ang nagsabing ayaw dahil nakita nila na mahirap talaga talunin ng isang boksingero ang tinatawag na father time. Kaya para sa kanila, ang laban ni Pacman kay Anpo ay yun na sana ang last time. Kaya marami ang mga fans si Pacman ay gusto na nilang sa boxing ay tuluyan ng itong huminto. Ikaw kwento, sang-ayon ka ba dito? Sige nga, pakibagi naman ang opinion mo. At dyan, nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panonood. Pero baka naman mga kakwento ay nagustuhan niyo po ang kwento natin ngayon. Baka pwede niyo po akong mabigyan dyan ng like, subscribe at mag-click na rin sa bell button. Pero bago tayo magtatapos mga kwento ay syempre, shoutout po muna tayo dyan sa ating mga kakwento. Kay kakwentong Vince Villar, kay kakwentong Mario Frederick Cabillon, kay kakwentong Julius Baleco, kay kakwentong BJ Moreno, at kakwentong nanonood ngayon, shoutout si Jen. Bueno, ganito po muna ang ating kwentuhan, at abangan nyo na po ating susunod na video. At dito lang po yan sa isang channel na kung saan maaaring ito'y mga kwentong di pa na kwento sa inyo.